yan! Hoy! Sa balik yan! Dalawa po. Dalawa. Lasing na ako eh. Five lang yun eh. Five lang. Four lang. May piso. Wait lang. Hindi ako na. Asukan. Ang pinasabi ng all members, all officers, yun! Nakakapunta dyan. Dahil meron pinatawag sa akin.
Ano? Bakal. Ano? Ayaw mo eh! Ayaw mo! Ayaw mo eh! Ayaw mo eh! Ayaw mo eh! Ayaw mo eh! Hoy, mananat niya, marunong mo. Bariel eh. Dapat hindi mo pwede yung kalakal eh. May bakal eh. Hindi ka na pwede yung takpan eh. Siguro meron. Let's go, man! Uy! Vlogger si Kuya! Naigtang ako pa. Diyan mo siya, pupunta yan kay ano, Tito Bong. Oo, basa! Basa! Pasok doon, uwi! Asok, sopi.
Wala. Tatlo, tas isang palamig. 20. Grabe mo. Sila nga. Ano kami? Napipilaw ka ng tatay mo. Huwag kalimutan. Oh, gusto ko lang. May siyan eh. Ria, dito na. GC namin kasi babakit pa rin sa bike. Wala na akong pera. Tapos Mare. Ako nga ito. Hindi kasi. Ayaw. Vlogger kaya? Oo. May sticker kaya? Wala eh. Naubos na eh. Lagi kaya? Doon ba natin yung ano? Vlog. Tapos pagka nakapagod sila. Hey! What's up? Sino na tulog?
Okay. Kanilaan. Kuya. Like the wrong kuya. Ito na yung shovel. Pero ano? Sais. Diba? Sarap pa. Ano nalagay dito wala? Sabi pa lang ako, hindi ko pa nga ginagawa eh. Orale. O-A-O-A. Wow, sabi niya nga Luis eh. Wow.